asawa? Walay! Walay! Ganahan ba kag, ganahan kag sundalo? Eh! Eh! Boxbird, ang babae, ginapalangga, wala ginasakit. Ha? Amo lang tandaan mo. Pag hindi makaya, kung gaway ka mo sa inyo balay, puli sa batalyon. Pag puli mo sa batalyon, tawagin hindi, diyan po na sila nagwanta. Non. Pag puli mo dito balik, ilisitang ka SM, siya problema sa balay. Puli dito, pag hindi mo pakapot, wala ta magabi. Rape, birada, imposible, hindi mo pakapot. Tapos sila isa kagabi ng bubahan ay pag-aagana, labing-labing na ulit, tunay na namin diyan. Alright, langga ko. Ladies and gentlemen, next one. Saan ang first date ni Pax at Irene? Okay, wait. Ligwasan. Nga nung mag-unsa pa sa ligwasan nga na may gira dito. Unsa man ni si Santa Cara kang iunoy. Alright, saan? City Mall sa way. City Mall. Asa banda? Isolan Sultan. Dili lang. Nga nung akik magkasakuhan naman. Parang serious makakayo eh. Sa City Mall sa Isulan. Correct? O, asa ka, ma'am? Sir! Woo! Dali lang! Ganon talaga. Ganito talaga to. Hindi ka. Single ka? Single? Single na tikin. Single ka taking na sa bagyod na kay uyab, wala. Asawa, may asawa? Walay! Walay! Ganahan ba kag, ganahan kag sundalo? Eh! Eh! Uy! Naamo yan na si may PBB. Naapa na mga, unsa pa, mga allowances. O daghapay ang sundalo, diridik na yun kaagi sa checkpoint ba? Ganahan ba ka sa sundalo? Kanang labing na sundalo. Ganahan na lang kay para magkasibat kung nailamo. Ganahan na lang kay para magkasibat kung nailamo. Kita tayo mamaya. Here we go! Please come forward! Mali ka man, oops! Mali ka man sa sarangani kanina. I hope this time tama ka na ha. Title of the song? Delay lang mo. Okay. Ito kasi, huwag kang alis na alis. Sir, may asawa ka na ba? Wala. Ay, single? Woo! Asa na tong kuan? Ali ka dali! Ali! Rod! Ali, dali! Ali, dali, dali! Wala ba? Alright. Naatay, binata man din. Sure, sir na binata. Sir, bakit ganyan ka makatinig? Pinalapit ko lang nga. Okay. Sir, on sa imong first name lang, first name. Robin. Robin? Robin. Uy, ayaw siglakaw na. Uy, ayaw siglakaw na. Okay, this is Robin. Your name is? Jubilee. Wow, Jubilee! Wow! Okay. Sir, di ba syempre ang sundalo, alam natin, talagang pagdating sa exercise, lalaban tayo, tama? Gusto mo bang makita ng sundalong nagpo-push up? Yes naman. Yes naman! Si Robin, pakita, bago ka sumagot, total, tama yung Delilah, tama, pero pakitaan mo naman kami ng push up dyan, sir. Kahit lima lang, sir. Okay, here we sir. Wow! Woo! Wow! One! Two! Three! Four! Five! Wow! Nanong nipresto ka dito, mamba ka? Nado ka ba si Mama? Okay. Sir, kung ipapasyal mo si Ma'am Jovelyn sa isang lugar, saan mo siya ipapasyal? Sarangani ka. Kaulagi ako ngayon! Dahil lang, sila lagi ang magpasaranggani, hindi lagi ang couple. Nga, sir, Jovelyn, ayaw, sige, gawa, dahi. Nga nung sa Sarangani, mani mo siya dalon sa Robin. Nga nung sa Sarangani, bakit sa Sarangani, sir? Kainis hindi mo. Kainis hindi mo. Ha! Kabab! Naku, Max, okay na mo. Wait lang. Oh. Ay, ito naka-blue. Wait lang. Feeling ko single to. Single na. Anong pangalan mo? Jonard. Cherry. Ikot ka nga, sir. Ikot ka. Grabe yung
mo ganun. Okay. Sir, anong favorite color mo? Ako, hindi mo ba ako tatanungin anong favorite color ko? Anong favorite color ko? Sige, mas tanungin mo. Anong favorite color mo? Is beautiful. Is beautiful. Grabe! Manloloko agad! Ha? Ako, blue din. Wala na akong pupuntahan eh. Taga dito ka ba? Yes, ma'am. Diyan sa puso mo. Diyan sa puso mo. Manloloko to! Sabi mo. Woo! Pagsugang sumasama-sama dito. Alright. Ay, nakakasama! Dali na! Saglit lang, parang nagdalawang isip tuloy ako. Ano bang tipo mo? Gusto mo ba ng babae o lalaki? Siyempre, babae. Ah, sinong sumagot ng ikaw? Mas matalino yon. We have a winner! Bigyan po natin ng upuan. Na-shock si Bride! Sabi ni Bride, huh? Okay, tagaan na itong lingkuranan diri si Ma'am Irene. Tuche.